everyone. Musta tayo? We got another order. I got here pan de coco. That's for me and that's my, let me check, Spanish bread. Ayan, kinain ko na kagabi. That one. And then we have 2 pan de cocos, 2 boxes of pan de cocos. That's for Ate Tess. And this one's for Joyce. Mom Chico Vlog. That's pandesal. Look at that pandesal. Ang laki. And then pan de coco for her as well. Punta yun si Mom Chico mamaya para kunin niya yung ano niya, tinapay. She can't wait last night. So, malayo siya. Ayan, nag-ano pa. Hindi ko pa na. So, thank you, Ate Cora, for our orders again. Thank you so much. Ayan, guys. Spanish bread. Nakain ko na. Hindi man marunong magluto ng ano, guys. Pandesal. Kaya order na lang. Ayan, maganda yung pandesal ni Ma'am Shio. Ayan. Maaga akong nagising, guys. Actually, nagising ako kanina alas 3. Tapos, natulog ulit. Kailangan pumunta ni Ma'am Shidjo dito para kunin niya yung ano niya. Tinapay niya. She can't wait. So, alas 5 pa dito. Nagising na ako. So, see you in a bit, guys. Baba na ako, guys. Ito na yung tinapay ni Joyce. Nandiyan na si Madam Joycey. Wala na. Ay, ang lamig. Grabe, oy, nangadlawon man jud ka, oy. Ano yan? Sandali. Raffle ni ano. Dito ako kay baka mabanggaan ako. Raffle ni Marie. Say hi to Joycey, guys. Oh, Diyos ko, mag-video pa talaga ito. Nakita mo mukha ako ni Pao na Wala na, hindi ko pinakita yung mukha. Ang init ng ano mo, sasakyan. Malamig kaya. Salamat eh. Oh, ma'am, sarap yan. Kainin mo na yan. See you. Uuwi ka na agad. Buti nga na hindi ako nagdala ng ano. Meron deer sa daan. Oh, hindi naman siguro ma-traffic, no? Wala ka tao-tao. Kaya nga, oh. Content Kailan balik mo sa work? Monday. Okay, see you Monday. Ano kay Maribigay mo na lang kay Marician. At saka kailangan yung memory card. Yeah, alright. Okay, see you. Bye-bye. Parang nag-tour ka lang, ha? Bye-bye. Diyos ko. Yung tsinelas ko pang ano pa. Pang sala. Nagbasa tuloy. Actually, guys, it's already 6:30 in the morning, pero ang dark pa. Parang alas 5 o alas 4. Balik ako tulog, guys, kasi ayun, nakachinelas ako pang ano. Kapajama lang ako lumabas. Okay, guys. Balik muna ako tulog. Ito pang raffles, guys. Bigay ko yan ni Maris. Dito ko na lang ilagay. Bigay ko Maris mamaya kasi kunin na naman ni Maris yung ano niya. Yung tinapay niya. Okay, see you.